Um, in the Al Jazeera documentary that just came out, you revealed that the file of Guo Hua Ping was found in the files of Mr. She. How did you come to the conclusion that um, Alice Guo uh, or Guo Hua Ping uh, is a spy based on the fact that her file is with, Hsie, with Mr. She?

which we will show in a few minutes. Kamakailan lang ay sumabog ang balita na may mga may nahuli na namang Chinese spies sa Germany. Iba pa ito sa nahuli sa Australia. Getting to the bottom of this issue is of utmost importance to our country. Is she a foreign agent? Are there other foreign agents here? The evidence is shaping up though Far from conclusive, but ignoring these questions that strike at the heart of our national security would be the height of folly. Ito po ang malinaw pa sa sikat ng araw. Ang POGOs ay gumamit ng LGU officials at law enforcement. May indications na ginamit rin sila ng foreign interests at pugad ng mga sindikato. May I now ask my colleagues, um, acknowledging the presence here of the Senate President Pro Tempore, Senator Jinggoy, thank you for attending, sir, and the Senate Majority Leader, Senator Francis, thank you for attending, sir. Uh, may I ask my colleagues if they have opening statements, and then the Committee Secretary can recognize the resource persons and administer the oath to those here for the first time. All right, uh, Senate uh, Majority Leader Senator Francis, uh, you Madam have Chair, the floor. Madam Chair, just a uh, point of order. Uh, during the last hearing, which was held last September twenty-four, uh, Madam Chair, before we before we suspended the hearing, and the records would show. We had an executive session. And the executive session was attended by Ms. Alice Go'o, as well as other members of this committee, Madam Chair. Unfortunately, the executive session was not consummated, not completed, because of lack of material time, Madam Chair. So we agreed the committee agreed and in the presence of miss alice goo as well as the lawyer in attendance then i understand that there was a lady lawyer then we agreed to continue with the executive hearing session upon the resumption of this committee committee's hearing today madam chair i raise a point of order because under our rules when there is a suspension of a session or hearing, it amounts to an unfinished business. And under our rule, uh, section section one two three of our rules. Under our uh, rules, Mr. President, if a matter is not completed during an executive session of a committee, it is. typically treated as an unfinished business and will resume in the next hearing as a matter of priority and precedence, Ms. Madam Chair. So, ang ibig ko pong sabihin, bago tayo magsimula ngayon, ang tanong ko lang, dapat po ituloy. Ituloy yung naudlot na executive session. Kasi po, that, is, that would be translated as an unfinished business. So, an unfinished business generally refers to a matter that were not concluded before, before the uh, suspension of last the last hearing, September 24th, to be exact. So, it takes precedence uh, on the calendar of this committee. And therefore, my, my, my query, Madam Chair, is whether we will now proceed with other matters calendared for the day. Or should we proceed with the unfinished business which is the interrupted executive session? Because under our rules, the unfinished business should take uh, precedence or should be treated as a matter of committee hearing priority, uh, Madam Chair. So yung po yung katanungan ko, tatalakayin ba, ba natin yung mga iba ngayon or itutuloy natin yung naudlot na executive session na pumayag naman? si Ms. Alice Go na ituloy. So, yun lamang po, Ms. Ma Madam Chair, kasi marami na pong matters na papasok ngayon. Baka si Miss Alice Go ay mapagod na rin at sabihin niya huwag na ituloy pero under our rules, dapat po ituloy. Yun lamang po, uh, Madam Chair at uh, sana po ay matugunan ito ng ating pamunuan ng komiting ito kung uunahin ba yung Executive Committee na naputol, Executive Committee uh, session na naputol, o Mag, mag, uh, tatalakayin po natin ang iba't iba pang bagay ngayon bago po ituloy yung Executive Committee Session, uh, Madam Chair. Maraming salamat po. Maraming salamat din, uh, Majority Leader. The uh, uh, intention of the Chair is to finish showing the video uh, that uh, especially the interview, the Zoom interview that we were able to conduct with Mr. Wang and then the Committee can go into the continuation, the conclusion of the executive session bago po natin ipagpatulo yung kabuang hearing uh, ngayong araw. Salamat po, Madam Chair. Salamat, uh, Majority Leader. So, <clears throat> we will now show, uh, and before, I'm sorry, before we show that Zoom interview with Mr. Wang uh, Fugue, i will ask uh, my other colleagues if they have an opening statement, and the senate president, pro tempore, does also. Uh, before he delivers his opening statement, the chair acknowledges the presence of senator joel villanueva and senator uh, sherwin gachayan. thank you, sirs, for attending. SP pro tempa, uh, you have the floor. thank you, madam chair. good morning and uh, fellow members of uh, this committee. barely two weeks ago, talks have become rife that alice go or go, Waping was a Chinese state security agent after Al Jazeera came up with a documentary that interviewed a China born gambling tycoon who is currently being detained in Thailand. In that documentary, the businessman has a dossier of his fellow agents at the China Ministry of State Security or the MSS, which include Go. Her files listed that her mother is Lin Wenyi. And that her residence in Fujian province, when checked, turned out to be a local office of the Chinese Communist Party. The MSS is the principal civilian intelligence, security, and secret police agency of China and is responsible for foreign intelligence, counterintelligence, and political security of the Chinese Communist Party. As chairperson of the Senate Committee on National Defense and Security, I am particularly alarmed by this explosive revelation. could this be a confirmation of what we have suspected all along, that our country now has a chinese sleeper agents in our midst? or could this revelation be just a ploy or another propaganda? this is a serious national security concern. there is a need to take a closer look into this and verify whether or not covert and illegal operations are being undertaken here. as part of a foreign country's global influence operation. We must identify all those who exploited the vulnerabilities in our system either for personal gain or for the benefit of a foreign entity and make them accountable. Sa kaso ni Alice Go, kaliwat-kana na ang mga dokumentong lumabas patungkol sa kanyang tunay na pagkatao. Pero ang taong ito na dinidiin na siya ay Pilipino, ay walang may pakitang ebidensya para patotohanan nito. Puro hindi ko na maalala. I invoke my right against self-incrimination at denial pa rin ang narinig natin. But one thing is certain. Defending against malicious foreign interference should be a top priority. Whether go Wapping leads a double life is up to the defense intelligence agencies to pursue and the Senate must be updated on any on any development and i think it is also high time to pursue amendments to the 83 year old commonwealth act number 616 or the espionage law i already filed this representation has already filed senate bill number 2368 and discussions to expand the coverage to include cyber espionage and provide stiffer penalties are in order as the senate hearings comes come come to a close let us remind everyone that our investigations are not all for naught. This investigation has exposed the weakness in our system, and the hardest part of it is that foreign nationals, especially Chinese nationals, are caught abusing our system. Amid the refusal of witnesses to truthfully answer our queries, this committee has been successful in connecting the dots to paint a larger picture of the extent of illegal activities involving pogos. possibly in cahoots with public officials. And this committee deserves all the praise for being instrumental in the cases filed against several individuals. Congratulations, Madam Chair. At sa usaping ito, muling napatunay na walang lihim na hindi nabubunyag. Kahit gaano ka pa kagaling magsinungaling at magpanggap, lalabas at lalabas din ang katotohanan. Maraming salamat po, Madam Chair. Marami salamat din po uh, SP pro tempore. Any other opening statements before I show the Wang Fu video and then we go into executive Madam session. Madam Chair. But, uh, yes, uh, Senator Joel, uh, yeah. you have the floor. Thank you very much, Madam Chair. First of all, good morning to uh, everyone, especially uh, to our dear colleagues here in the Senate. Uh let me uh on the onset uh commend Our chairperson for uh, leading this committee and this committee itself for uh, unearthing a lot of uh, very important information and uh, uh, initiatives to uh, introduce uh, in aid of legislation um, in helping our uh, legislators, especially here in the Senate, to come up with uh, better laws, more effective laws that will uh, govern. our beloved country. Madam Chair, mahaba-haba na rin po yung uh, uh, bilang at uh, dami ng pagdinig dito sa Senado sa issue ng Pogo. I, uh, again, still remember that time when I first uh, called for a in the Committee on Labor, Madam Chair, yung uh, biggest human trafficking scandal doon sa Clark Air Base that led to the uh, uh, arrest and uh, pagkakakulong ng dalawang uh, commissioner ng uh, Bureau of Immigration. Uh, marami na hoong nalantad dito sa committee na ito, dito sa Senado. Uh, masasabi, Madam Chair, na nalantad yung pong pambabalahura ng mga kriminal sa ating mga batas at maging sa ating bayan. Sunod-sunod na po yung mga kaso ng human trafficking, even killings, prostitution, torture, debt bondage, forced labor, illegal detention, kidnapping, illegal drugs, etc. etc. Yung mga nadiskubre po dito sa mga Pogo. At uh, nagpapasalamat po tayo dahil ang ating Pangulo nung nakaraang Sona, inuldukan po niya itong Pogo. Legal pa, legal man o illegal. Pero hindi pa rin po natatapos yung problemang dala ng Pogo na mas malala pa nga po ngayon. At tila, tila baga hanggang ngayon kumikilo sila para impluensyahan ang ating pamahalaan, ang ating gobyerno, maging ang mga elective officials ng pamahalaan. Mismong mga nilulukluk pa nga po, Madam Chair, ng taong bayan sa pwesto ang nangunguna sa panluloko at pagpapalaganap ng krimen sa ating bayan. Nakakalungkot po na dumarami ang mga Pogo-infested LGUs. Pogo politics represents a new form of corruption where candidates for the 2025 elections could be sponsored by Pogos. Kaya maganda po ng taong bayan, pinakikinggan tayo, sinusubay bayan, dahil alam nila yung evils of Pogo politics. Madam Chair, nakakasalukasok po ang isang kagaya ni Guo Huaping na napatunayang hindi tunay na Pilipino na nagpa-file ng Certificate of Candidacy para tumakbo bilang Alcalde. This would be a mockery of our laws, especially considering that the office of the ombudsman itself already determined that she is perpetually disqualified from holding any government position. Hindi po tayo papayag, lalo ang Senado, at tinatawag natin ang atensyon ng Comelec na agara ng ibasura ang certificate of candidacy ng mga kagaya ni Gua Huaping. Uh, kalungkot din po. Uh, nakita ko si Mayor Kalugay na uh, napapirma ho natin dun sa waiver. Pero yung pinirmahan niyo pong waiver, napaka-general. Lahat po nung blanco doon, wala ho kayong nilagay na kahit na ano. Napaka-simple ho. Dalawang pahina noong uh, waiver. Kaya parang for a show lang yung uh, waiver. Kaya mamaya ho, we will pound on this. Kung totoo na gusto nyo na tapat at ipakita sa taong bayan na wala po kayong tinatago. Kayo na, uh, paalala din po sa ating mga elected officials at mga ahensya ng gobyerno, bukod po sa sinumpanin ninyong tungkulin na magsabi ng katotohanan, meron din po kayong mabibigat na katungkulan sa bayan at sa mamamayang Pilipino. Muli po, ma Madam Chair, sa nalalapit na pagtatapos na mga pagdinig ng komite uh, na ito, umaasa po tayo na hindi lang mapaparusahan ang mga kriminal, ang mga sangkot sa napakasalimuot na aktibidad ng mga iligal na pogo ay kung di man magkaroon na rin po ito ng, uh, maging dahilan din po ito ng paglilinis sa ating sistema para masigurong hindi na po tayo muling maloloko at mababastos sa sarili nating bayan. At higit sa lahat, maiwasan po at mapigilan natin na magkaroon ng mga POGO-sponsored elected officials. Maraming salamat Madam Chair and distinguished colleagues. Maraming salamat din po, Senator Joel. Any other opening statement? Yes. Senator Sherwin, you have the floor. Maraming salamat, uh, Madam Chairperson. Well, Madam Chairperson, after uh, many uh, times of speculation, yung Al Jazeera documentary yung kauna-unahang documentary na nakita ko na merong detalye tungkol sa spying activities sa ating bansa. At uh, nakita natin na ang Pogo hindi lang ginagamit sa criminal activities no? for human trafficking, for uh, money laundering, torture. Ito na rin ang naging gateway sa mga ibang bansa para gumawa ng spying activities surveillance activities uh, sa ating uh, sariling uh, lugar at ang nakakatakot dito ay na-penetrate ang ating political system uh, si Guha Ping tumakbo, nanalo bilang mayor ng isang bayan uh, hindi natin alam kung saan pa siya pwedeng pumunta congressman, governor even higher office at uh, ganitong uh, asset at ganitong access ng ibang bansa ay nakaka-penetrate na nakakapasok na sa sarili nating political system. Uh, talagang obvious na napakalaki ang mga gaps o butas ng ating sistema na dapat nating uh, takpan. Isa na dito ay yung late registration birth certificate na naging daan para sa maraming kriminal maging pekeng Pilipino at gumawa ng krimen sa sarili nating bansa. At um, uh, importante rin ang ating mga defense at intelligence agencies na tingnan ito ng uh, masinsinan dahil ito ay uh, dapat nating gawing eye-opener, magbukas ng ating isipan na dahil sa kahinaan ng ating sistema, nakakapasok ang ibang bansa sa sarili nating political system hindi natin pwedeng baliwalain ito. Uh, at importante ng ating um, defense at uh, intelligence agencies ay seryosohin itong uh, bagay na ito. Maraming salamat ng chairperson. Maraming salamat din po, Senator Sherwin. So, uh, bago tayo, bago kami bumalik sa executive session, uh, colleagues, at lalo na Huaping, gusto ko panoorin ninyo ang video na ito. Uh, ito pong si... Uh, Wang Fugue, na niya si She Zijiang sa kulungan sa Thailand kung saan siya nag-serve ng time para sa credit card fraud pero eventually acquitted. News articles po mula taong 2023 ay nagkukumpirma din sa kanya bilang dating inmate kasama ni She Zijiang. Uh, may ipapakita po kaming mga epoch times na mga Uh, news articles na kinokompirma siyang uh, kasamang inmate ni Shi Jijang. Ayan po. And ngayon, ipapakita po namin sa lahat ang uh, video ng nagawang uh, Zoom interview kay Wang Fugui. Can you tell us your full name? My name is Wang Fugui. Do you consent that this video will be shown in the Senate hearing for better feedback you can answer in Chinese? Yes, we will fully support the hearings in the Philippines. Uh, Mr. Wang, what is your association with xie zhijiang and how long have you known him? I am his <laughs> We are 一年半的时间，在我出狱后，受他的委托处理一些他解密档案的一些事务。How did you come to access his files？应该准确的说，是他给了我部分解密档案的权限，我也只是这些文件中的一个保管者。但每一个文件需要打开的话，都是要有佘志江先生本人的解密口令才能打开。 Um, in the Al Jazeera documentary that just came out, you revealed that the file of Guo Hua Ping was found in the files of Mr. She. Sure, How did you come to the conclusion that um, Alice Guo uh, or Guo Hua Ping uh, is a spy based on the fact that her file is with, she, with Mr. She? 而且我也只是在他授权下解密了一部分内容而已。郭华平并不是什么特殊的，只是正好有一份他的国安背景的资料在里面。他的情况和佘志良先生有很多相似的点，我也只能说到这里了，因为我不是佘志良先生本人。按照我和佘志良先生的约定，我只能透露这么多了，抱歉。When and how, if you know only that. 郭华平 was recruited to become a spy.、Um, would you know the circumstances of her recruitment and why she was specifically recruited? 这个情况，石志强先生在监狱中就跟我说了一些。首先，所有的国安招募的外勤特务都会有非常详细的背景资料调查，也有专门的黑客小组和同乡会商会负责海外的资料收集。 包括背景资料里面会掌握一些人的秘密和弱点，这也是国安在海外控制外勤的主要方法。比如郭华平的假菲律宾身份，就是这样的秘密和弱点，他只能听从国安的话。佘志扬先生的经历也是有相似的特点。Uh, as a spy, what was Guo、oh、Huaping's assignment? Do you know what information she passed to the Chinese government and what kind of a spy was she？这些问题的话，需要直接询问佘志阳先生本人，因为他是最主要的知情人。中共国安在招募海外特遣人员的时候，虽然包含呃专门收集情报的间谍人员，但是也有很多为了中国政府谋取政治和经济利益的。 比如有些国家的官员和商人。Who else in her family and associates are involved in the spying operations? And if they you know the answer, in what ways are they involved? 嗯，这个内容的话，我目前没有权限回答你们了，因为太复杂，涉及的面非常广泛。我只能告诉你们，中国政府的胃口非常大，手也伸得非常远。 Can you try to explain to us how the casino, online gambling, maybe scamming businesses are related to the spying or espionage operations？这些当然有关联的，这和中国政府旺盛的情报需求有很大的关系。还有一个就是这些和“一带一路”是绝对有关联的，而“一带一路”也是。 面向全世界庞大的统战和情报战略计划的一部分，包括对外的殖民策略。Why do you think that she is telling the truth？我是我是当然相信的。如果你们看了这些文件，你们也会相信。To your knowledge, are there other Chinese spies in the Philippines？每个每个国家的都有，而且并不完全是华人。 In the Al Jazeera interview, she talked about a handler who was the go between between Guo Huaping and she. Who is this handler? Um, is he also working for Yatai or does he is he connected to the government? Um, is he the handler of Guo Huaping? So all the things that you can say about him. 他是佘志良先生的国安联络人，是红二代的身份，当然他也有一个美国的身份，还有他是泰国华人协会的副会长，他在佘志良先生被非法诱捕之前，是亚太排名第三的高层，他很有可能是郭华平的上线，佘志良先生和郭华平之间的联系就是通过马东利，我也只能回答这些问题了，谢谢。 to your knowledge, was guo hua planted here as a spy like when she was a child, or did she first become very successful, then became a mayor, before she was stopped to work for the chinese government? after the al jazeera interview, mr. wang, you had to move to an undisclosed location. Can you tell us why that was necessary？这个是有必要的，因为不能小看中国国安的海外执行能力。我也希望听证会的议员们注意安全。Have you tried to contact Mr. She、er、after the Al Jazeera documentary? Were you able to get in touch with him? 嗯，佘志亮先生目前因为接入郭女士涉及的间谍事件，据悉已遭到了。 中国政府的严密打压，由于此事件非常的敏感，泰国监狱方面对佘志江先生实行的严格的监控，已经限制了他与外界的联系。嗯、um,，To the best of your knowledge, would she be willing to speak to Philippine authorities p h i l i p p i n e government if access to him was granted？据我所了解，佘志江本人。 对菲律宾的感情是非常深厚的，因为的话，他曾经说过菲律宾给了他改变穷苦身份的机会，所以他很感恩于菲律宾。他本人也说过，他一生从未做过伤害菲律宾人民的行为，而且他在菲律宾所有的商业都是符合菲律宾法律的。 So finally, before we move back into Executive Session, you I, wish express, in? I wish to express that we really need to talk to Sir Zijang and the DFA, hopefully, should make it happen. Of course, mga kaibigan, we know that Wang and she perhaps have their own agenda and interests, and we are in no way exculpating them from any crimes that may have been committed the committee also makes of record that it does not necessarily endorse the comments on the illegality of the arrest of Mr She or its motivations geopolitical or otherwise ngunit kung mayroon silang sinasabi na posibleng posibleng may implikasyon sa ating national security it is our responsibility to listen and to investigate further dahil the stakes are far too high. Ginawa po namin ang aming homework and we validated some of the verifiable claims in both the Al Jazeera video and Mr. Wang Fugue's statement. Halimbawa, we looked into the travel records of Shi Jiang and kumpirmado ko po na he has deep ties to the Philippines at lambas masok po talaga siya ng Pilipinas bago siya nakulong. And we also have the travel records of the mentioned Mr. Ma Dong Lee. So at this point, ito po yung binabanggit ko pong travel records uh, ni na uh, Wang Fugue at Ma Dong Lee. So pinapakita po A travel records ni na Jiang at Ma Dongli, so pinapakita po iba't ibang klasing uh, mga visa uh, mula sa CESA at iba pa uh, over a long period of time labas masok sa uh, Pilipinas. Before we go into exec back into executive session, the chair recognizes the presence of Senator uh, De La Rosa. Uh, meron po bang opening statement bago tayo bumalik sa executive session? Thank you madam chair. Uh, you have the floor. Huh. I I just would like to uh, to emphasize. You have the floor sir. Uh, the importance of this hearing. Siguro in the in the previous hearings that we had conducted uh, hindi pa masyado na appreciate ng Filipino people yung importance nitong uh, hearing na ito. Uh Marami nagsasabi na ah, grandstanding lang yan ng mga senador. Gusto lang lang kuberan yung mga problema ng Pilipinas ngayon. Uh, kaya dyan sila nakapokus, kaya alisgo. Pero lately, Mr. and uh, Madam Chair, uh, with that, uh, yung Al Jazeera report, ay na-recognize natin na talagang uh, hindi ito basta-basta na hearing na ibaliwalain lang natin. Kaya nga kahit tayo ay break ngayon, ay uh, still uh, minabuti natin na pumunta dito because uh, this has uh, national security implications, itong ginagawa nating hearing. Kaya Madam Chair, before we go to executive session, I hope that uh, Alice go will uh, bear it out sa ating uh because uh, kung sabihin niya lahat sa atin uh, somehow uh, it will help him it will help her a lot kung uh, sabihin niya lahat sa atin at huwag na tayong lokohin dahil uh, mas matanda tayo sa kanya batang bata pa siya kahit na sabihin mong seasoned na season or well trained siya or yung pagka-train niya sa spy ay talagang uh, magandang uh, foundation still You cannot uh, break our experience as a uh, matandang uh, Pilipino kumpara sa iyo, Miss, uh, Miss Alice Go. Kaya uh, I, I hope that uh, you will uh, declare everything uh, during our uh, uh, executive session. That's all, uh, Madam Chair. Thank you. Salamat kaayo, uh, Senator dela Rosa. So at this point, uh, the committee will move into executive session with Ms. Guo Huaping and uh, I request uh, all the other resource persons to uh, stay on hand uh, para sa resumption ng hearing natin mamaya. Hearing is suspended.